Hello mga ka-Vetlog, it's Budol time! Ayan na nga, may dumating na naman parcel para sa atin. Ayan, nakikita nyo naman kung ano yung ginagawa ko. Dinidisinfect ko siya para mawala yung virus kasi kung saan-saan galing ito. Ayan, simulan na po natin siyang buksan kung ano ba yung parcel na dumating sa atin. Sobrang nagmamadali ako dyan guys kasi super gustong gusto ko ito. Ito yung isa sa mga in-order ko sa aking TikTok shop. Super ganda nito guys. Kaya tignan nyo po ah. Mula ito sa Suleli. Ito ang tinatawag na electric water kettle. Kung nakikita nyo mga ka-Vetlog, ayan sobrang safe siya kapag dumating sa inyo kasi balot na balot siya. At may mga instruction kung paano siya gamitin. Ito na po siya mga ka-Vetlog. Tignan nyo yung quality ng ating product. Bongga at ayan nga, mutikang pang mahulog ni Mama Vet. Ayan na po siya, kulay white siya. At mukhang pang mayaman. Kung ako sa inyo, i-check out niyo yung product na ito kasi hindi kayo magsisisi. Tignan nyo guys, napakaganda po niya. Kaya kung ako sa inyo, i-check out nyo na kasi alam ko nakakaubusan na yan at sale po ito. At syempre, bago matapos ng video na to, dapat natin siyang itry kung gumagana siya. Ayan, ang bongga, may kulay blue pa ilaw. At eto na nga, tinry na nga natin siya at ang bongga, nilagyan ko na siya ng tubig para makita natin siya kung bongga talaga yung pagkulo nito. At isa sa good news ito mga ka-Vetlog, naka 1-year warranty to. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-check out nyo na yan sa yellow box mga ka-Vetlog. Social talaga siya. Bonggang bongga, lakas makayaman. Ayan, ang dami ko yun naman chika. Thank you for watching. Bye-bye mga ka-Vetlog.